Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik ulit tayo sa ating Tropical Weather Analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hunyo 9 hanggang 11, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000. At umpisa natin na yun ang ating update. Itong ating GraphSat. Simulan na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Meron po tayong naka-establish na yun na Monsoon Trough. Ito po ang pagsalubong ng hangin mula sa timog kanluran at hilagang silangan. Pag nagsasalubungan po sila, magkakaroon po ito ng mga thunderstorms halos sa malaking bahagi po ng ating bansa. At dito naman po sa may kanluran bahagi po ng Pilipinas, sa Western Luzon, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Mimaropa, Kalayaan Island Group, gayon din po ang Sulu Archipelago at kanluran bahagi po ng Kabisayaan. Meron po tayong mahinang habagat. Ito po yung Southwesterly surface wind flow. Magkakaroon din po dito ng mahinang hangin mula sa timog kanluran at may mga pagkulog at pagkidlat lalo na po sa hapon o gabi. So mapapansin natin na halos araw-araw mayroon na po tayong mga ulan, mga pagkulog at pagkidlat. Dulot na po yan ang pag-start ng tag-ulan o wet season dito po sa ating bansa, lalo na po sa kanluran bahagi. So, magiging madalas itong mga localized thunderstorms lalo na sa hapon o gabi kahit na walang mga bagyo or mahina pa yung, although nag-start na rin yung habagat pero mahina pa lang po ito, kailangan po ng isang malakas na bagyo, low pressure, para mas lalong lumakas ang habagat. At nakikita po natin dito na dito po sa may area po ng southwesterly or mahinang habagat, posibleng may mag-form po ito na low pressure area dito po sa may bahagi nito ng malapit sa Hainan. Papakita natin sa inyo mamaya ang mga computer models. So far, yan po ang ating kalagayan ng panahon sa halos sa malaking bahagi po ng ating bansa. Tag-ulan na po at nakakatulong po ito sa mga farmlands ng ating bansa, sa mga magtatanim po ng palay at mga iba pong mga crops na kailangan ng tubig. Okay? At sa labas ng ating bansa, all clear naman po. Meron lang po tayong 4 na shallow LPA. Hindi naman po siya mag-intensify at walang pinapakita po ang computer models na magiging bagyo po sila. Okay? At ito po yung ating fast animation. So, kitang-kita po dito sa fast animation mula sa University of Wisconsin satellite servers na pagdating na mga oras na itong hapon ay halos 90 o 95% ng ating bansa ay covered po dito mga cumulonimbus o mga thunderstorms at nagbibigay po ito ng mga much needed rainfall. Mga katulong po ito sa mga dams din ng ating bansa na mga kailangan po yan ng mga power supply para hindi tayo mawalan ng kuryente. Okay? So, maganda din po itong mga ulan na ito dahil po nababawasan po yung ating heat index pag umabot ng 40, nandiyan 40 degrees. Bagsak ulit yan sa 30 dahil po itong mga ulan na ito ay nagbibigay po ng offsetting values para hindi masyadong mainit ang ating temperatura. At ito po yung zoom in satellite animation mula sa window.com. Mapapansin po ninyo halos karamihan po ng ating bansa ay talagang nakakaranas na po na yun ng mga localized thunderstorms dulot po nitong Monsoon Trough at yung southwesterly surface wind flow. May mga lamang na mga lugar ang nakakaranas pa rin ng magandang panahon, although hindi may iwasan po ang mga ulan lalo sa hapon o gabi. At ito po yung ating rainfall accumulation forecast for the next 3 days mula sa ECMWF courtesy of window.com. Mapapansin po ninyo na halos karamihan po ng ating bansa ay makakaranas talaga ng mga pag-ulan lalo sa hapon gabi dulot po dito mga localized thunderstorms. Okay? At magiging mas maulan po dito sa may West Philippine Sea, kanluran ng ating bansa dahil po sa posibleng pag-form ng low pressure area west of Ilocos at yung pag-ibayo po ng hanging habagat. At ito po yung forecast for tomorrow. Bukas po may possibility na mag-form po dito yung shallow LPA na panibago west of Luzon. At yan po yung European model. Confirmed po yan also by the American model. And then on Friday, yan na po siya. Posibleng aktibong LPA na po siya. Medyo malaki lang yung kanyang coverage dahil po sa habagat. So, nakakatulong ito magbigay ng mga ulan pa rin sa may kanluran bahagi po ng ating bansa, lalo na sa may Palawan, Mindoro, Western Luzon,
At dito naman po sa silangan ng ating bansa ay magiging katamtaman pa rin lagay ng panahon, pero sa hapon gabi, nandyan pa rin yung mga localized thunderstorms. So, mas maulan po itong kanluran bahagi po ng ating bansa dahil po nitong sa posibleng pag-form ng isang aktibong low pressure area in the next couple of days. So, sa Friday, pagbalik natin, baka magbibigay tayo ng update po niyan kung ano magiging development po niyan. But ang good news po niyan, ito po ay tatahak po papuntang Hainan at Northern Vietnam at walang epekto po yan sa ating bansa except po itong paghikayat po ng habagat. So, yan po. Ganun din po sa American model. Lahat yan, it all points to Hainan Island at Vietnam. So, wala tayong dapat ikabahala. Ito lamang po ang mga localized thunderstorms, which is good sa mga farmlands ng ating bansa. Sa atin naman mga common na tao, kailangan lang natin magdala ng payong at rain gear, jackets, para po maprotektahan tayo sa tubig ulan. Dahil po, uso po na yung mga lagnat. Kahit wala kayong COVID, kahit hindi kayo dapuan ng COVID, pwede kayo magkaroon ng sipon, ubo, na medyo nakakatakot kasi hindi mo alam kung COVID siya o hindi. So, kailangan talagang mag-ingat po tayo lahat. Okay? At yan po ang ating latest bago tayong paalam. Ito ulit yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook from the Climate Prediction Center ng US. At ito po ay valid for the next 2 weeks. Pang malaman natin in advance kung meron pa bang mag-form na bagyo na yung buwan ng Hunyo. So far na yung week hanggang June 15, ito yung binabanggit natin sa may kanluran ng ating bansa. Ito na po yung posibleng may mag-form na bagyo west of the Philippines, kaya ang buong Pilipinas po ay magkakaroon po ng medyo above average rainfall. So, magbibigay ng mga paulan dahil po sa mga thunderstorms dulot ng habagat at yung tinatawag nating Monsoon Trough at itong LPA na mag-form sa may West Philippine Sea. And pagdating ng ikalawang linggo, medyo mas mababa na ang probability nito o nasa 50-50 ang confidence level na mangyayari ito. So, for week 2, June 16 hanggang June 22, may possible na below average na mga pag-ulan. Dito po, kung may babawas po yung mga pag-ulan, ibig sabihin po ay babawas po ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa between June 16 to June 22, but ito po ay nasa 50% probability. So, pwedeng matuloy, pwedeng hindi. So, next week, malalaman natin kung matutuloy po ito. But, since nasa tag-ulan na po tayo na yun, baka hindi po ito masyadong mangyayari. So, malalaman po natin yan next Wednesday sa paglabas ng bagong Global Tropics Hazards and Benefits Outlook mula sa Climate Prediction Center. Okay, so, ayan po. Diyan muna natin itatapos ang ating update dito po sa ating YouTube channel, Mr. Typhoon, and for Typhoon 2000. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para updated po kayo kung meron tayong bagong video update. Hindi lang tayo nakabalik nung Monday dahil po medyo busy tayo. Marami tayong linakad. So, ngayon tayo ulit bumalik. But sa Friday, babalik ulit tayo para ibigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon, lalo na sa posibleng pagkaroon ng panibagong LPA sa kanluran ng ating bansa. But no worries, hindi po yun pupunta sa ating bansa base po sa mga computer models. Okay? Hanggang sa muli, ito ulit si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #Wed-Fri, #Typhoonwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.